Yun mga kasinag, magandang gabi. Ngayon maghuli uli kami ng bukon. Tampang pala ngayon si Kabox ninyo. Ibang pamamaraan naman ang paghuli namin mga kasinag. Nung nakaraan kasi ang paghuli namin, hinuhukay namin. Ngayon nag-ilaw kami. Mag-ilaw kami ngayong gabi. Yun mga kasinag, abangan nyo na lang. Ayan. May ano na kami mga kasinag na bukon. Kaya naputol yung mga kasinag, yung sipit lang ang dugot. Mahawak yung flashlight mo. Mahirap na. Baka makamay ka. Hindi pa nakakailalim. Ayan yung umaw na masyado. Ito. Ayan mga kasinag, nakakuha na kami ng isa. Ayan na siya. Ano yan, lalaki babae? Lalaki. Lalaki. Ayan. Okay. Kailangan pala mga kasinag dyan, pag nag-iilaw ka ng bukon, dahan-dahan ka lang. Ayan, dahan-dahan lang talaga. Ayan mga kasinag, nakahuli ulit. Ayan Malawang bukon. Lalaki. Ayan, lalaki again. Ayan mga kasinag, dalawa na. Pakita ko naman sa inyo bukas ang pagluto nito mga kasinag. Ayan mga kasinag. Ayan. Okay. Ayan, yun. May tama. Ayan. Yan, nakasunod si Kabox Banot at si Kabox Minoy. Doon pala, nagdaan ako. Ha? Naumpisa pa lang kami. Nakasunod din. Nakaabot na kami doon. Saan? Matay ka mo. Andito pa lang kami. Ayan mga kasinag. Sayang. Hindi hugutan, luluay. Tama. Dikit lang. Buhay pa. Hindi, buhay pa. Ano yan, babae? Bae. Yun, babae. Mataba yan mga kasinag, babae. Maliliit Yan. lang ngayon. May liit lang yung namin ngayon Oo, pare. Nahuli ito. Ito lalagyan. Ayan. Ayan na yun, nahuli namin mga kasinag Nakakaapat na buko na kami tapos 3 tilapia. Ayan Ayan si Kabox Minoy. Ang laki ng nahuli niya Ayan mga kasinag, ang laki. Ayan. Ang nahuli na namin ay 5 lang nahuli namin. At ang mga bukon hunter ang mga kasama ko mga kasinag. Matitibay. Yung dalawa mga kasinag, andun pa. Yung dalawa. Naghahanap pa dun. Ayun mga kasinag, nakahuli naman si Kabox ninyo. Bakla. Ang laki mga kasinag Bakla. Bakla daw, bakla. Bakla daw yan mga kasinag, bakla. Ang laki. Bakla talaga. Pang ilan na yan? Sa 2, 5, 6.
Ang laki mga kasinag. Yan. Dito naman tayo, maghanap naman tayo dito mga kasinag. Talagang mga Kapo na lang ka dun. box hunter, mga kabok-on hunter itong mga kasamahan ko. Matitibay talaga mga kasinag. Darakula pa lang mga bukon dito. Malalaki talaga. Pasensya na kayo ha, ako ang Bicolanong Hilaw. Si Box Banot, andun siya. Naghahanting na rin. Yan mga kasinag. Abang-abang lang kayo mga kasinag kung ano pang mahuhuli natin. Kasinag babanatan ni Kabox Banot. Ang laki mga kasinag oh. Ang laki oh. Nakita yun oh. Yun. Ayan, ayan. Hindi makaluwas. Ayan, ayan na. Ayan na mga kasinag oh. Ayan, alakas Hindi na. pala na. Alakas na, ang laki oh. Ang laki ng Tagat. Ayan. Binata ni Banot. Ang laki. Yan si Kabox Banot. Ang laki mga kasinag ng bukon. Ayan na. Yun na, yun na. Doon na. Hindi naman yan. Nakakamagawa. Walang dahil. Nakalusot na. Nakalusot na. Yan. Nahihirapan si Kabox on. Si Dakula. Ayan mga kasinag oh. Nalaki. Oh, nahihirapan siya maglabas. Ang laki. Yung kabox. Nakagat ka kabox. Ang laki Kabox. Tingnan mo yung masipit oh. Oh, ang laki. Oh, Yan. Ay, daddy. Isuwaitan ako. oh, ang laki mga kasinag oh. Isuwaitan na. Rusado yan. Oh, Buksan magpapatayan mo, yan. buksan mo yung isa. Buksan mo yung isa. Ito na. Ragamuan ko dyan. Magpapatayan yan mga kasinag. Ang laki oh. Ito yung halaba. Ihiwalay namin yung malaking mga kasinag kasi talagang pupurugtian ng agat. Kasi nang haraba. Ito. Nasaan na? Nakuha mo? Yan mga kasinag, nakakuha siya ng anit. Ano sa Tagalog? Itong alimango. Alimango sa Tagalog. Ayan mga kasinag, oh. Yan. Babae. Babae. Lalagyan po. Ganyan po pag kamay ko ang hindi aalis agad-agad yan. Ito lang, yun agad. May isa pang agad. Wala sipit. Yun. Ay, wala. Yun na yan, pwede na yan. Ayan mga kasinag, oh. Nakahuli kami ng alimango. Alimangin ko lang yung Ayan mga kasinag. May dito, may tuhoy. Oh, yan oh. Alam niyo mga kasinag yung tuhoy, tapalang sa Tagalog. Yan, yan, tira. Ano? Guys. Lapis ni. Tirahin natin yung tuhoy na yan. Kung meron pa dito. Anong meron dyan? Kabox ninyo. Bukon. Bukon. Tumakbo. Yan. May nakuha kami 2 tapalang, tapos isang bukon again. Babae. Mataba yan mga kabox. Nadali na kabukon ninyo. At ni kabukon Minoy. Ang tuhoy. Nakulaon tuhoy mga kasinag. Oh. Daw, hanap pa tayo. Ayan oh. Laki. Ayan mga kasinag. Nakadali si Kabox Banot. Ano yung Banot? Babae, lalaki? Laki. Lalaki. Ilagay natin dito sa basket. Saglit lang ha. Nakadali siya mga kasinag. Oh. Laki. Ayan mga kasinag. Bukon again.
Nakadali si Kabox Minoy. Ayun si Kabox Minoy. Papunta dito. Ay, nahuli mo. Lalaki. Oh, ang laki mga kasinag oh. Yan, nakadali si Kabox Minoy. Ang laki oh. Ang laki. Lagyan natin dito sa lagyan. Dito, dito. Yan mga kasinag. Nakahuli naman. Bukon again. Dito sa lagyan na lang. Yan, lagyan natin dito. Buka. No. Bukay, bukay. At hindi ko maanuhan. May hawak ang flashlight. Yan mga kasinag oh. Nakadali naman. Ah, lalaki. Yung lalaki. Yan. Yan. Minog Ugas yan ako, ugas. Jackpot nga yung mga sinag ah. Yun mga kasinag. Nakadali naman si Kabox. Banot. Nakadali ng mga bukon. Matibay talaga. Mga provincial ang mga kasamahan ko. Yan. Okay. Ano yan? Babae. Babae? Ah, bakla. Bakla. Yan mga kabukson. Ayun, nakadali si Kabukon, Minoy. Yan, nakadali mga kasinag oh. Ano daw yan, nagbabarakuhan. Huhukayin namin yung babae. Lalaki na huli. Ang laki oh. Yan, lagyan natin dito sa lalagyan. Walang pangukay. Pasuyo nga. Ayan. Ayan, di ba? Kasinag ang laki oh. Yan. Kabukon again. Ang laki mga kasinag oh. Yan ang kaibahan mga kasinag pag nangingilaw ka. Malalaki talaga yung makukuha mo. Hindi pa mahirap. Pag nangingilaw. Hindi kagaya ng maghuhukay ka talaga. Yan, ang laki. Hindi madampot ni Kabox sa banot. Ayan mga kasinag, ang laki no. Ano yan, lalaki? Yan. Si Kabox banot. Kasinag. Nakakuha na naman ulit si Kabox ninyo. Ano Babae. yan? Babae. Mataba yan. Ilagay na natin dito. Ayan o. Grabe na pala. Yan na lang sa ilalim. Daganan na lang natin. Grabe na nakuha namin mga kasinag. Ang dami na. Talaki. Kung sino po ang gusto mag-order, order na lang po. Yun. Lalabas pa. Oo, mabilis. Oh, book on again. Nakahuli ulit mga kasinag. Sinag, ito yung manahuli namin. Yan. Yung kasama ko, si Kabox Minoy, Kabox Banot, at si Kabox Ninyo. Ang mga kabukon. Bibilangin namin mga kasinag kung ilan yung nahuli namin. Bilangin natin. Dito natin ilagay oh. Una. Isa, babae. Patiglagan tayo ng tubig. Isa, dalawa. Lalaki. Ano meron pa dyan? Mamaya na yan, maliit na yan. Mamaya malain. Dito na tayo sa... Yan, marami. Malaki yan. Mahirap anuhin yan. Damputin. Nandito sa perfection na. Hindi mo lang sa daglo. Dali, pag-ipa ka na nakasarap. Ito lang yan. Yun. Ito na sobrang. Ano yan? Babae, lalaki. Lalaki. Dalawang lalaki, tatlong piraso. Dalawang lalaki na at isang babae. Lalaki ulit. Lalaki. Lalaki again. Apat. Ang lalaki mga kasinag ano. Ang laki na nahuli namin ngayon. Maluwag. 5. Lalaki. Apat na lalaki, isang babae. Binigat. Ligo.
Pero ipasok, sobrang laki. 5 piraso. Anim. Sinako ko. Puro mga lalaki, ano? Ito, babae to. Pangalawang babae. 6 na Dahil piraso. sinako ko yun ano. Tubugang sa Oo, babae. Yan. 2 lalaki na, tapos 5 babae. Ay, 2 babae, tapos 5 lalaki. Nalito ako doon, ah. Pangatlo. Ito na siya. Pang-8 na yan, pang-8 na yan, ano? Itong nano ko baga itong nano. Kaso ito, salin na natin sa lalaki. Kasi bakla. Bakla. Pang-ilan na yan, pang-8, ano? Opo. 8 piraso. Ano? Ang puro. Parang Small to. tulsi baga. Ito sinako. Tulsi baga. Ano ko? Sinako ko. Yan, pinakamalaki yata. Nice. Ang pambili. Lalaki. Lalaki. Siyam. Tulsi pala yan. Iba pang pinakalakulay. 10. Bukod na po yung kakakulang. Ano mo sa likod? Ano lang? Hey, ito na nga. 11. Yan. 11 piraso makasinag na malaki. Yung Tapos maliliit naman. yung maliliit, ilan yung maliliit natin dito? May maliit. pinakabakula. Yun ang pinakamalaki makasinog, yung anit na nakuha namin. Yan. Ito babae. Babae yan, maliit. Kasi Yan. na lang kaka. Ang ganda nun. Yan, yan, dyan na may maliit. Ihiwalay natin mga kasinag kasi papatay ng malaki. Yung pinakabakula. Lalaki. Yan, pinakamalaki. Wala pala saga. Hindi pa yan. lang yung saga. Lalaki. Ano lang ang peraso na 14? Torsi. 14 lang. Ah, 15. Kunsi. Ayan. Oh, 15 peraso. Tapos tilapia mga kasinag. Nadali namin tilapia ay Tatlo. Kaya pa. Pinakamalaki. 4 na tilapia. Yung nahuli namin. Pasensya na kayo, maputik. 4 na tilapia. Tapos 3 tapalang. Yung tuhoy dito sa Bicol. 3 peraso. Yan. Tapalang ito, tapalang. Tuhoy dito sa Bicol. Tapos isang anit. Ayan, mga kasinag. Alimango. Ayan, nakuha namin. Ang tawag din sa Bicol yan? An-it. Anit, mamaktas. Yun mga kasinag, ngayon nakauwi na kami. Nakita nyo naman kung ilan yung nahuli namin. Ito nga pa si Kabox Banot, Kabox Minoy at si Kabox Ninyo. Ayan mga kasinag, maraming salamat pala sa aming mga subscriber. At sana huwag kayong magsawa na manood ng aming mga video. Maraming salamat sa inyo mga kasinag. Sana yung hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe naman po. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat po. Bye-bye!